Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Nali. Taong 1967, Molave, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, nasa edad 70 taong gulang na itong si Nali. Naninirahan siya noon sa tahanan ng kapatid niyang babae na kasalukuyan na ring merong pamilya. Upang hindi maging pabigat sa mga ito, ginugol niya ang kanyang oras sa pagtatrabaho kung kani-kanino. Sa edad niyang yon, kilala siya sa kanilang baryo bilang utusan, manggagapas ng damo at tagapasan ng mga kopra. Bagaman matanda na, hindi yon alintana ni Nali. Kahit ayaw niya na noong magtrabaho, pinipilit niyang gawin ito alang-alang sa malditang anak ng kanyang kapatid. Sa oras kasi na nadadatnan siya nitong walang trabaho, paulit-ulit siya nitong pinaparinggan ng mga masasakit na salita. Kesyo, wala siyang silbi, pabigat lang siya sa pamilya nito at ang hindi masikmura ni Nali ay yung tawagin siyang palamunin. Ilang beses na rin niya itong kinausap pero ganon at ganon pa rin ang pagtingin nito sa kanya. Hindi naman niya magawa-gawang lumayas sa poder ng kanyang kapatid, buhat sa isa din siya sa mga taong ayaw nitong mawala. Para na rin sa ikakatahimik ng lahat, sinasarili na lamang niya ang mga bagay-bagay na kanyang nararanasan. Lingid sa kaalaman ng mga anak nito, kaya tumandang walang asawa si Nali dahil isa siyang dating antingero. Sa kanyang kabataan, naging bantog siya sa kanilang lugar bilang mamamaslang ng mga mangkukulam at mambabarang. Wala rin siyang pinapalagpas na mga nilalang na nasa hanay ng kaliwa sa oras na meron yung pagkakasala sa mga taong naninirahan sa kanilang baryo. Ayon sa kanya, na ang tanging nagbibigay sa kanya ng kalakasan noon ay ang mutyang nililok ng isang ermitanyo na ibinigay sa kanya. Tinatawag niya yung Tresmundo sa kadahilan ng kapag hawak niya ito, hindi na nagiging mahirap sa kanya ang maglakbay sa iba't ibang dimensyon. Dahil sa anting-anting na yon, walang patalim o anumang armas na likha ng tao ang may kakayahang sumugat sa balat niya. Kaya niya yun nasabi dahil siya mismo ang nakapagpatunay noong mga panahong merong pangkat ng mga rebeldeng tumambang sa kanya sa gitna ng daan. Akala niya noon mamamatay na siya pero imbis na bumaon sa kanyang balat ang mga basyo ng bala, tumalbog lang ito. Animoy tumama lang yun sa isa pang matigas na bagay na hindi nito kayang sirain. Magmula noong nahawakan niya ang Tresmundo, naging malupit siya sa lahat ng nilalang na masasama. Subalit, ang hindi inaasahan noon ni Nali ay yung kahinaan ng anting-anting niya sa paglipas ng panahon. Napansin niya kasi na habang nagkakaedad siya, pahina rin ng pahina ang Tresmundo. Pagtungtong niya ng 50, doon niya naramdaman ang kauna-unahang panghihina ng kanyang katawan na sa loob ng ilang dekada, hindi niya man lang naramdaman. Magmula noon, nagdesisyon siyang hanapin ang kanyang kapatid, hudyat ng kanyang pagbabagong buhay. Sa taong ito, magdadalawang dekada nang nananatili si Nali sa poder ng kanyang kapatid. Marami man siyang pinagdaanan pero hindi na yun mahalaga dahil ang importante sa kanya, kasama niya yon sa pagtanda. Wala naman siyang nararamdamang galit sa kanyang mga pamangkin sa kadahilan ng maayos naman ang pagpapalaki nito maliban sa panganay nitong anak na babae. Dahil sa may kasintahan na ang anak ng kapatid niya, kung kaya't inaasahan na niyang magdadalang tao ito. Sa pagtungtong ng kalahati ng taon, hindi nga nagkamali ng inaasahan si Nali. Isang araw, umuwi na lamang yun sa kanilang bahay, umiiyak
kasama ang kasintahan nito. Pagpasok nito sa loob, agad naman yung sinalubong ng kanyang kapatid at ng asawa nito. Halos inabot rin ng ilang minuto ang seryoso nitong pag-uusap hanggang sa dumating ang puntong ipinagtapat nito ang kasalukuyan nitong problema. Nang marinig naman yon ng kanilang padre de pamilya, agad naman itong nilapitan ng kanyang anak habang nagwiwika ito dito ng, "Huwag mong ituring na problema yung bata. Wala yang kinalaman sa mga pinaggagawa ninyo. Kung meron ka mang dapat sisihin, yun ay ang sarili mo. Siguro ngayon, alam mo na ang kahahantungan nito. Pasensya ka na, pero hindi na kita dapat pag-aralin pa. Tuunan mo itong anak mo. At ikaw naman lalaki, simulan mo ng kumayod. Pwede kang magsaka sa bukid. Nandito naman si Tio Nali, makakasama mo yan. Mas mabuti yan para may kasama naman siya kahit papaano. Kung wala nga rin sana akong trabaho ako ang sasama sa kanya. Pero aaminin ko, meron akong mas mahalagang ginagawa." Pagkarinig naman ng kasintahan nito sa sinabi ng lalaki, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ni Nali na humupa na ang tensyon, mahinahon naman siyang sumingit sa usapin ng mga ito. "Tama yan, Noy. Huwag kang mag-alala. Hindi naman gaanong mabigat ang trabaho sa bukid. Tsaka mas maganda doon, tahimik at malayo sa kung ano-ano. Ilang araw lang, nasisiguro ko sa iyo na masasanay ka rin." Wika niya sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang nakangiti. Magmula noon, palagi na niyang kasama ang lalaking yon, kung kaya't hindi naglaon. Natansya niya na ang ugali nito. Nang mapagtanto niyang mabait naman ang bata, mas lalo pa silang naging malapit sa isa't isa. Kagaya ng mga anak ng kapatid niya, tinuring niya rin yung para niyang sariling anak. Habang maliit pa ang tiyan ng asawa nito, hindi siya roon nagkulong, hindi siya roon nagkulang, kakapayo na patingnan na yon sa albularyo. Ayon kay Nali, totoo ang mga aswang, maging ang mga alaga nito. Huwag nila yung ipagsawalang bahala kung nais nilang maging maayos ang paglaki ng bata. Noong una, parang hindi pa siya nito pinaniniwalaan, pero dumating ang isang araw, ito na mismo ang nakapagpatunay na totoo ang mga nilalang na sinasabi niya. Isang hapon, habang nasa bukid silang dalawa, meron silang nasilayang isang ibong kulay kayumanggi at itim. Paglipad nito di kalayuan sa kanilang kinaroroonan, agad naman niya yung sinundan, bitbit ang tirador ng binatilyo. Paglapit niya sa ilalim ng puno, dali-dali naman niya yung inasinta. Pagkahulog ng ibon, sinigawan niya ang lalaki na lumapit ito para matingnan ang naasinta niya. Habang tumatakbo ang asawa ng pamangkin niya papalapit, dahan-dahan naman niya yung sinalubong, bitbit ang ibong paulit-ulit na nagpupumiglas mula sa kanyang pagkakahawak. Nang makarating na yon sa kinaroroonan niya, bigla naman yung napaatras, buhat sa hindi kaaya-ayang amoy ng ibon na yon. "Ano ba yan, Tio Nali? Parang patay na daga yung amoy. Ang baho!" Wika ng lalaki. "Wala pa yan. Kung nakaamoy ka na ng baho ng totoong aswang, baka hindi lang umusog ang sikmura mo. Tingnan mo ito ng maigi. Tagapagmasid ito ng aswang. Sigurado ako, galing na ito sa bahay. Ilang araw na lang, Noy, mararamdaman mo na sila. Ano, gusto mo ba silang makita?" Seryosong sagot naman niya rito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nasilayan ng asawa ng kanyang pamangkin ang napakaraming uod na lumalabas sa tuka ng ibong yon. Ang buong akala nga nito, patay na ang ibon, pero kitang-kita niya kung papaano yun gumalaw na parabang nagtatangkang tumakas mula sa kamay ni Nali.
Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagdesisyon na siyang pugutan yon ng ulo tapos ibaon sa isang maliit na hukay. Kinahapunan, hindi pa man sumasapit ang 3:00, nagdesisyon na silang bumaba ng bukid. Pagdating nila sa bahay ng kapatid niya, bumungad kaagad sa kanila ang asawa nito na sumasakit ang tiyan. Ayon sa kanyang pamangkin, noong tanghali, merong kumatok sa kanilang isang matandang babae. Humingi yun ng isang basong tubig at nakipag-usap yun sa kanya nang humigit sa ilang minuto. Ang ipinagtataka niya, bakit alam nito na buntis siya? Binigyan din siya ng matanda ng isang pangontra na ayon dito, makakatulong yun sa kanya upang hindi siya basta-bastang magambala ng mga nilalang. Dagdag pa niya na, matapos nitong maibigay ang pangontra, agad din naman yung umalis ng hindi nagpapaalam. Nang marinig naman ni Nali ang sinabi nito, dali-dali naman niyang iniwan ng mag-asawa para tumungo sa kanyang silid. Paglabas niya, bitbit niya na noon ang isang maliit na lalagyanan ng mga garapong ginagamit niya sa panggagamot. Paglahad niya sa kanyang pamangkin ukol sa nais niyang mangyari, pilit naman siya nitong hindi pinansin na parabang nagbibingi-bingihan lang ito sa kanyang sinabi. Dahil dito, napilitan na siyang hawakan ng braso nito habang pagalit siya roong nagwiwika ng, Bakit ba ayaw mong magpagamot? Gusto mo bang mamatay? Lahat ng sinasabi mo sa akin noon hindi ko yan pinapansin. Pero ang pagtutol mong tulungan kita, ibang usapan na yan. Aswang ang matandang nakausap mo kanina. Yang pangontrang nasa tiyan mo, isa yang marka. Kapag hindi natin yan nakuha hanggang gabi, babalik yon para paslangin kayong mag-ina. Mamili ka. Hindi ka naaabutan ng umaga o magpapagamot ka. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pilit naman yung nagpumiglas hanggang sa tuluyan na yung nakabitaw mula sa kanyang pagkakahawak. Paglayo nito sa kanya, kung ano-ano naman ang pinagsasasabi nito, hanggang sa dumating na nga ang kanyang kapatid at ang asawa nito. Nang mapagtanto naman ng mga ito na sila'y nagtatalo, hindi na nagdalawang isip na inilahad ni Nali ang tungkol sa mga nangyari. Subalit dahil sa hindi naniniwala ang mga magulang nito, kung kaya't wala rin siyang nagawa kundi ang tumahimik. Pakiramdam niya noon, siya pa ang nagkamali, gayong ang tanging hangad lamang niya ay tumulong. Sa pagsapit ng gabi, nagpasya si Nali na doon na muna matulog sa labas ng bahay. Kasama niya noon ang 2 aso at ang tanging nagbibigay liwanag lamang sa kinaroroonan niya ay ang isang maliit na sulo. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, dumating naman ang asawa ng kanyang pamangkin, bitbit ang isang alak. Umupo yun sa kanyang harapan habang nagyayaya ng inom. Hindi naman niya yun matanggihan, kaya ang ginawa niya, pinakisamahan na lamang ito. Makalipas lamang ang kalahating oras ng kanilang paglalasing, doon na inilahad ni Nali ang katotohanan sa likod ng kanyang pagkatao. Naniniwala siya, mabait ang asawa nito, kung kaya't wala nang puwang sa kanyang puso ang paglilihim. Ayon sa kanya, kaya niya nasabi ang mga bagay na yon dahil minsan na rin siyang naging mamamaslang ng mga aswang. Alam niya kung gaano kapanganib ang mga ito at alam niya rin kung gaano yun katuso. Harap-harapang inilahad ni Nali sa binatilyo ang kanyang mga karanasan ukol sa mga nilalang na yon. Dagdag pa niya na kung hindi yun naniniwala, sumama ito sa kanya sa labas para maipakita niya rito ang nilalang na kanyang tinutukoy. Nang marinig naman yon ng binatilyo, napatagay lang naman yon ng isang buong baso habang nagwiwika sa kanya ng, Hindi ka ba talaga nagsisinungaling, Tiyo? Alam ko naman ang tungkol sa mga aswang, pero di kasi ako naniniwala sa mga yan eh. Marami na akong kwentong narinig pero
Wala pang nakapagpatotoo sa akin ng kanilang mga pag-iral. Ganun ba? Teka, meron akong ipapakita sa'yo. Maaaring makatulong ito sa'yo para mapatunayan mo rin ang mga bagay na sinasabi ko. Pero Noy, konting paalala lang. Pag nakita mo sila, hindi ko may gagarantiya na mananatiling ganyan pa rin ang iyong pananaw sa mundong ito. Marami na ang nabaliw pagkasilay lamang sa mga nilalang na yon. Seryosong sagot naman dito ni Nali. Matapos niyang makapag-wika, agad naman niyang dinukot sa kanyang bulsa ang Tresmundong napakarami ng bitak. Paglalarawan ng binata sa kanyang nakita, may hahalin tulad mo ang Tresmundo sa isang medalyong pahaba ang anyo. Marami itong nakaukit na simbolo, kalakip ang araw at buwan, maging ang animoy mga ibong lumilipad sa ilalim nito. Sa lupa namang nakaukit sa likod ng Tresmundo, masisipat mo ang isang wangis na taong figura na merong dalang tabak na nakataas. Papalibot dito, may mga nilalang na may mga pakpak na animoy naghihintay na manghina ang antingero na pinapalibutan nila. Hindi niya mawari pero kalakip ng medalyong yon ang isang kagilagilalas na istorya. Pagkadikit ni Nali sa noo ng binata, naramdaman nito ang kakaibang sensasyon na dumaloy sa kanyang noo hanggang talampakan. Nang maisakatuparan na niya ang nais niyang gawin, wala na silang ibang ginawa kundi ang mag-usap hanggang sa paglalim pa ng gabi. Pagtungtong ng 11:00, bahagya naman silang napatahimik nang marinig nila ang huni ng isang wakwak. Pabulong lang ang huni nito pero nakapagtatakang naririnig nila ito. Maya-maya pa, dahan-dahan na siyang tumayo, pinatay ang maliit na sindi ng dasera habang maiging pinagmamasdan ang buong lugar. Inabisuhan niya rin ang binata na wag nang magsalita pa para madali nilang malaman ang eksaktong kinaroroonan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat sa isang madilim na sanga ng puno ang dalawang mata ng wakwak na nanlilisik. Walang sabi-sabi, agad naman niyang itinuro yun sa binata at kasabay nito ang mabilis niyang pagdukot ng tabak na naroon sa gilid ng kanyang upuan. Pagtakbo nito sa gitna ng kanilang bakuran, paulit-ulit naman niya yung pinagmumumura hanggang sa dumating ang puntong nasipat niya ang nilalang na yon na lumipad papalapit sa kanila. Paglapag nito sa lupa, rinig na rinig nila ang pag-atungal ng pamangkin niya habang patuloy namang umaangil ang wakwak. Dahil dito, buong puwersa naman yung sinugod ni Nali na siyang naging sanhi upang magbuno sila ng nilalang. Halos tumagal ng ilang minuto ang kanilang paglalaban hanggang sa dumating ang puntong tinamaan na ito ng tabak niyang may napakatalas na dulo. Pagsilay ng aswang sa pinsalang kanyang natamo, wala na yung nagawa kundi ang umangil sabay lipad papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang nilapitan ng binata. Pagtitigan nilang dalawa, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagulat dahil sa mga nangyari. Halos hindi niya rin yun makausap na para bang naghahalo sa isipan nito ang takot at matinding pangamba. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, lahat ng sinasabi niya sa lalaki, kusa na nitong sinusunod. Yon ang kanyang naging instrumento para mapasunod niya ang pamangkin niya sa mga bagay na nais niyang mangyari. Tuwing nakikipagmatigasan kasi yon sa asawa nito, wala rin yung nagagawa kundi ang sumunod. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti nang nararamdaman ni Nali ang matinding panghihina ng kanyang anting-anting. Yung mga bitak nito mas lalo pang lumalala, indikasyon na meron doong hindi magandang nangyayari. 5 buwan pa ang lumipas,
Dumami na ng dumami ang nagpaparamdam sa kanila na halos hindi na niya mawari kung ano ang gagawin niya. Bagaman may mga albularyo noong nagbibigay sa kanila ng tulong, hindi yun tumatagal dahil sa pagkakaroon nito ng karamdaman nang sa hindi malamang dahilan. Alam ni Nali na kagagawan yon ng mga aswang, kung kaya't wala siyang pagpipilian kundi ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga ito. Sa pagsapit ng araw ng kanyang kaarawan, sakto naman noon ang pagsalakay ng mga aswang. Dahil sa pagpaparamdam ng mga ito, kung kaya't naudlot ang kanila sanang pagsasaya noong gabi. Imbis na makipag-inuman itong si Nali, itinuon niya ang kanyang sarili sa pagbabantay sa kanilang tahanan. Yung asawa ng kanyang pamangkin, pilit na ring tumulong sa kanya, subalit alam niyang wala naman yung magagawa. Habang dahan-dahang lumalalim ang gabi, kitang-kita nila kung papaano palibutan ng mga aswang ang kanilang tahanan. Yung pamangkin niya, panay na ang pamimilipit dahil sa sakit, habang patuloy naman itong tinutulungan ng manggagamot na kanilang pinagkonsultahan. Wala yung kakayahang makipaglaban dahil sa nakatuon lamang ang aral nito sa panggagamot ng may mga karamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan niya nang nasipat ang mga aswang na mabilis na tumatakbo papalapit sa kanilang bakuran. Nang mapagtanto niyang wala na siyang pagpipilian, mariin naman niyang kinausap ang binatilyo ukol sa mga kinakailangan itong gawin kung sakali mang may masamang mangyari sa kanya. Ayon kay Nali, nais niyang huwag ipagsabi ang mga pangyayari sa kanyang kapatid nang sa gayoy hindi na ito makaramdam ng labis na kalungkutan. Dagdag pa niya na wala siyang ibang hangad gawin kundi ipagtanggol ang kanyang kinikilalang pamilya. Ito ang tandaan mo, Noy. Isasakripisyo ko ang buhay ko para sa anak mo. Bago nila ako mapatay, bibigyan ko sila ng labang hinding-hindi nila makakalimutan. Huwag mong isisisi ang mga mangyayaring ito sa iyo. Taus-puso ko itong gagawin sapagkat mahal ko kayo. Pumasok ka na. Bantayan mo ng maigi ang mag-ina mo. Seryosong wika ni Nali sa binata. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, sinubukan pa siya nitong kumbinsihing sabay na silang pumasok sa loob, subalit mariin niya yung tinutulan. Ayon sa kanya, na kung hindi niya haharapin ng mga nilalang, magpapatuloy lamang ang panggagambala ng mga ito sa kanilang lugar. Dagdag pa niya na, matagal na niyang inaasahan ang ganoong kaganapan. Noong mga panahon kasing kinuha niya sa ermitanyo ang anting-anting na tinatawag niyang Tres Mundo, nakita na niya ang magiging kapalaran ng kanyang buhay. Naging bantog siya dahil sa pamamaslang ng mga aswang, kaya mas nanaisin niya na sa kukuri ng mga ito mamatay. Matapos itong marinig ng binata, mangiyak-ngiyak naman yung pumasok sa loob ng bahay nila. Magmula noon, purong mga sigaw na lamang at pag-aangil ang mga naririnig niya. Sa pagtahimik ng paligid, wala na siyang nadatnan sa lugar. Ang tanging nasipat na lamang niya ay yung tumpok ng bangkay ng mga aswang na pilit hinihila ng mga nilalang na tinatawag nilang balbal. Kinaumagahan, kahit isang piraso ng damit ni Nali, wala silang nakita. Sinubukan din nilang hanapin yun sa kakahuyan pero bigo silang makatagpo ng bakas na maaaring makapagtuturo rito. Lumipas ang mga araw magmula noong nangyari ang insidente, naging madalang na ang pagpaparamdam sa kanila ng mga aswang. Isang buwan pa ang lumipas, nasipat niya ang kalahati ng Tres Mundo na nakabaon sa gitnang parte ng kanilang bakuran. Kinuha niya ito, pag-alala na rin sa nawala niyang tiyuhin. Para sa kanya, bayani si Nali dahil sa isinakripisyo nito ang buhay niya para sa kanyang anak.
Upang maipakita ang kanyang pasasalamat, ipinangalan niya kay Nali ang panganay niyang anak na lalaki. Kahit hindi na nila natagpuan ang bangkay nito, minabuti nilang lagakan yon ng isang nicho nang sa gayoy kahit papaano meron yung alaalang maaari nilang lapitan tuwing nangungulila sila rito. Ilang taon pa ang lumipas, tuluyan na nilang nakalimutan ang tungkol sa biglaang pagkawala ni Nali. Subalit, kahit wala na yon sa isipan ng kapatid nito at asawa niya, nananatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang lahat ng istorya nitong ibinahagi sa kanya noong mga panahong nag-iinuman sila. Pero alam niyo ba, na hanggang sa pagtanda ng binatilyong yon, tangan-tangan niya pa rin ang kalahati ng anting-anting na Tresmundo. Okay, opinyon ko sa kwento. Nalaman ni Nali na kapag tinangan niya yung anting-anting na Tresmundo, para siya nagkaroon ng, ano bang tawag doon? Yung buhangin na pag binaligtad mo nauubos. Yung parang may timer na yung buhay mo. Pero kahit ganun, kahit unti-unti kang kukunin ng anting-anting na yon, sobra mong lakas. Ilang taon kang magiging sobrang lakas. Sayang lang hindi kasi naikwento ni Nali yung panahon ng kabataan niya kung gaano siya kalakas Nakilala lang siya, naging bantog lang siyang mamamaslang na mga nasa kaliwa. Binanggit naman niya yon na pumapatay siya ng mga mangkukulam, mambabarang, tapos naging bantog siya bilang mamamaslang ng mga aswang. So ibig sabihin, nung mga panahon na binata o bata-bata pa tong si Nali, siguro mga edad 30 plus hanggang 50, na mayagpag talaga yung kapangyarihan ng Tresmundo sa kanya. Kaso nga lang, nung nalaman niya, naramdaman niya na parang medyo nanghihina na ako Ano kaya nangyayari? Tapos meron pang simbolo ng Tresmundo na yung mga nakapalibot na ibon na parang kinukuha yung antingero. Diba? Nakita niya yon. So siguro pumatong yon, dumagdag sa kanya bilang stress, kaya nagpahinga siya ng ilang taon. Pero sa akin siguro kung tinuloy-tuloy ni Nali yun, hindi siya manghihina Kasi sa pagkakaalam ko sa Tresmundo, para tong langis ng makina. Alam niyo naman yun, di ba? Natutulog yung langis kapag hindi gumagana yung makina. Siguro yun yung nangyari kay Nali. Pero kung dinire-diretso niya yung paggamit na yun, feeling ko aabot to kahit mga 100 taon Aabot siya ng gano'n. Kaso nga lang, siguro natakot siya. Inisip niya na tuwing gagamitin niya yun, manghihina siya. Kaya ang ginawa niya, pinagpahinga niya. Isipin ninyo, 2 dekada nagpahinga. 2 dekada sigurong walang pakain, walang dasal, o kung ano-ano. Pero nung ginamit niya, umubos pa ng 1 tumpok ng aswang. Ganong kalakas yung Tresmundo. Diba? Ayun lang yung opinion ko Baka siguro, yun nga, natulog yung buong kapangyarihan ng Tresmundo kasi nga, 20 taon niyang hindi pinakain o kung ano man. Pero hindi rin ako sigurado kung hindi niya pinakain. Yun naman na-visualize ko lang, vision ko lang. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.